So sabi nila, the best president daw si Duterte kasi kumalagala ka kahit saan, gabi man o araw, walang nag-aabang na mga masasamang tao, walang mga hold-upper, walang mga kawatan. Eh, kasi nga, takot ni Duterte. Yan ang pinaka-the best talaga. Pero ngayon, hindi na safety. Pag hindi mo ibigay yung alahas mo, hindi mo ibigay yung rilo mo, papatayin ka. Kawawa talaga. Kaya yung president natin, makarma din yan. Hindi man siya mamamatay, habang buhay din yan mag-suffer sa ginawa niya ngayon. Nagmamahalan pa yung mga bigas, tsaka walang ginawang action. Marami ng mga lalabasan ng mga addict, mga kawatan, mga hold-upper, marami ng mga inosinting nabibiktima, wala pa rin pakialam. Kaya makarma din yan, mamatay din yan, hayop na yan. Ilang beses yan humingi ng tawad sa Panginoon, hindi talaga yan patatawarin sa ginawa niya sa bayan natin. Sobrang mahal, parang pinapatay na yung mga Pilipino, kawawa naman talaga. Kaya sobra-sobra na yung abuso na ginawa nila. Kaya kahit humingi yan ng tawad sa Panginoon or 100 times, hindi yan patatawarin. Legit, automatic yan sa ginawa niya sa bayan. Ito talaga the best president talaga. Ganito yung klaseng president na pinoprotektahan yung taong bayan. At saka kahit pandemic, walang kita yung government natin, shutdown, buong mundo, naghihirap, pero hanggang 40 pesos lang yung kilo ng bigas. Saan ka pa? The best president talaga. Ito yung president natin ngayon. Grabe, overflowing yung pera. Billion of dollars. Trillion of money ang natatanggap. Donation, tsaka yung utang natin, napakalaki. Grabe. Overflowing na yung economics natin. Yung taxes natin, overflowing dahil walang pandemic. Grabe. Pero, napakamahal yung bigas. Yung mga kababayan natin na mamatay na sa gutom sa sobrang mahal. Hindi man naawa sa mga mahihirap. Kaya, makarama din yan. Kahit patayin yan ng 10 beses, kulang pa rin yung buhay na ibayad sa mga Pilipino na ginawa niyang mga alipin, inabuso niya. Tsaka tinabi ko na kahit 100 times yan humingi ng tawad sa Panginoon, hindi yan patatawarin sa ginawa niya sa bayan, pinapatay sa gutom, sa sobrang mahal. Hindi yan patatawarin, legit yan, sigurado ako.